Oh, what's up guys? So yan, papunta kami ngayon ng Ermita Hill. Ngayon guys, ito na yata yun guys eh. Sobrang tarik guys. Ay naka. So yun nga pala guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, click subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo updated sa ating video. At saka huwag nyo rin guys kalimutan mag-like and share. Yan, para happy ang live natin. Tapos guys, paki-like naman din ang ating FB page. Yan, Christian Motovlog. So yun guys, ito na, inakit na namin ang Ermita Hill. Bali pupunta kami ngayon dito. Ano kaya ang ating makikita dito guys? Yan, full stop daw, full stop. So yun guys, fill up muna tayo. Ha? So yun guys, ang entrance pala natin dito is 15 per tao. So yun, bye tayo guys. 15 pesos po. Ito po pag may ID libre. Pag taga-Balero no. Dapat taga-Balero na lang kami. Para tigisa tayo. Thank you po. So yan guys, pag pala taga-Baler, libre ang entrance. Napakasarap pala dito. Pag pala taga-Baler na lang tayo, no? Para libre entrance natin. So yun guys, bali ang kagandahan pala dito, pagka taga dito ka, libre yung entrance mo guys. Tapos 15 pesos per head ang bayad nila. So ayun, andito na tayo guys. Ayan, Ermita Hill. Saan kaya ang parking natin? Ayan. So ay marami din tao guys dito. Marami din nagpupunta. Ang tanong, ito pala ang parking guys. Ayan. Parking pare. So ayan, dito na rin siguro kami kakain guys at nagugutom na kami. Okay, sige guys, balikan ko kayo. Meanwhile, okay guys, ayun tayo sa Ermita Hill. Ayan. Saan? Ayan, sige. Mukhang masarap yung halo-halo So ayun guys, siguro kain muna tayo. At napapagod na kami. So ayun guys, kain lang kami ng mami. May anak kami pupunta sa may cruise. At aakyat din kami. So ayun, sige guys, balikan ko kayo. Kain lang muna tayo. 5 minutes later. Guys, ayan, kainan na. Kain. At sobrang gutom na. Napagod sa parola. Grabe na yun. Napakaango. So yun guys, balikan ko kayo. 1 hour later. Okay guys, dito na tayo sa Ermita Hills. Uy, may papuso. Sige. May papuso pa. Okay, dito na tayo sa Ermita Hill. Lakad. Bali papunta yata kami sa may cruise. May cruise lang sinasabi guys eh. Hindi ko alam kung saan yung cruise na yun. Ayan. So yun, nakakapagod yung araw na to guys. Pero sulit naman guys. At napakasarap ng pinuntahan namin kanina sa Parola. Sobrang saya dun guys. Ang problema nga lang talaga guys, sobrang taas. Saka sobrang tarik na pag-aakitan mo. Ayan. Ito nyo yung solo.
Okay guys, ayan, nakakatakot naman dito, parang wrong turn. Hinihinga na naman ako guys ha. Sobrang tarik guys. Taas. Okay guys, ayan, hingal na tayo guys, sobrang taas na to. Ay nako. Okay. Nako. Ito na tayo guys, sa napakalaking cruise. Ay, tanaw yung beach dun guys oh. Napakaganda. Ito yung cruise oh. Yan. Siguro guys, sapo muna tayo at papagod na ako. Okay guys, ayan, paalis na tayo dito sa Ermita Hill sa taas. Sabi ni Giovanni Andong 300 steps daw to. Bilangin ko nga kung talagang 300 steps. So ayan, pala yun. Natanaw ko na din. Aray ko. Nakarano mo eh. Walang katapos. So ayan guys, ay nakapababa na kami, nakakapagod. Ayan, 252, 53, 54, 55. Okay, 266 guys. So ayan, 266 guys step ang Ermita Hill. So ayan, dito na tayo guys. Ayan, at tayo mamahinga lang at papauwi na rin tayo guys. Sobrang pagod na natin. So ito guys, ayan yung mga makikita natin dito. Ayan. So ayan guys, ito ang sikat na Ermita Hill. Ayan. Ermita Hill, Baler, Aurora. So ayan, pahinga muna tayo ng konti at pagod na. So yun guys, balik ko kayo. So ayun na nga guys, isang araw na naman na nakakapagod ang ating nangyari. Ano? Ha? Kayo? So yun, maganda naman ang kadalabasan ng ating pagpunta sa Ermita Hill. Yun nga lang, syempre pagod, pero ika nga sulit naman sa view. Napakadaming magandang lugar talaga dito sa Baler. Kailangan mo talaga guys ng madaming oras para malibot to ang buong Baler guys, kasi sobrang dami nila guys. So yun guys, kung sa mga nagawang pumunta rito, ang entrance fee is 15 pesos per head. Then sa mga taga rito, yun guys, free sila. At akitin nyo yung cruise, nasa 375 step pala yun guys. Ayun, 375 step. So yun guys, siguro hanggang dito na lang. Ayan, dito na tatapusin yung video guys, at pauwi na rin naman tayo. So ayan, maraming salamat ulit sa mga tumangkilik at mga nanood sa ating video. Sa mga tumapos guys, ayan, tumapos ng video natin guys. So ayan, siguro hanggang dito na lang guys. Ayan, shout out ulit sa kasama natin, si Andong at saka yung kanyang girlfriend. Hindi ko siya kasi guys kilala sa pangalan pero so ayun guys, siguro hanggang dito na lang. Ayan, maraming salamat sa ating mga nakasama sa ating video at mga sumubaybay. Maraming salamat din sa mga tagapanood natin. Shout out sa inyo lahat guys. Ayan, at shout out din sa aking asawa sa pagsuporta sa akin at sa palaging pagpayag sa akin pag-rides. So ayun guys, siguro hanggang dito na lang.
Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan. See you in the next vlog. Please click like, share, and subscribe.